So guys, naa ako sa Captain Rivers karon. Tapos naa si Crush. Nasa Pika Stable. Yang name kay Nikki ano yun? Like, ito siyang laiban kamay. So guys, na siya sa bed. Tugay na ba? Teka, Crush. Nikki. Na siya katawag sa phone. So ba yung boyfriend? Nang ba siya boyfriend? Saan na to na siya pag-story? Gwapa kaya siya ba? Manhid lang kaya siya sa mga tanan kaya di niya ma-feel ba nga na ako diri. Nikki. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 잊혀지길 바랬어. Wala ka selfie ra ko actually. Sorry if na-appeal ka kayo. Di ba to sa life? Mag-selfie tayo, tao sa likod, di ba? Hi, hello! Siya sa vlog. Like, tsada ka if like ma-appeal ka sa vlogs kay camera friendly kay ka. Tapos, like, then, cutie kay ka sa camera. Pinkish kayo yung ano, cheeks. Okay, ako ang gawin. Really? Pero, naka-makeup ka gamay. Girl man jud ka, so like mag-makeup ka dili usahay or Okay. dili ka dapat mag-makeup. Okay. You're messing up with perfection. Gwapa ka siya sa personal. Sa una mang god like Makita ko niya sa una, sa Facebook. Karoon po, kita niya personal. Ay no, kita na ako niya for like. Karoon pa na ako na storya. Ay, Nikki. Random kaya siya nga question ha, pero bata pa ka ba? Unsa imong kasagaran na ginadulaan? Mga pambata na games? Chinese garter. Di ka tigdulag like ka ng tago-taguan mo inana. Dili siya ka dapat madulaan ng inana nga games. Okay, a girl like you is impossible to find. Haharanahin kita. Saan man tayo mapunta? Yung tipong